katubol. So, ang uban, happy na kayo sila kaya nakatanggap sila. Kami, kahit hindi kami nakatanggap mga katubol, tinan mo, early kay may mumata para mo boto. Tinan mo kung kauban, no? Nakabihis na yan. Good morning po. Tinatawagan na niya yung mga kasama namin na papunta sa Boboto. O, tingnan mo, nakabihis na May siya. pasok pa ako. May pasok ka? Opo. Ay, maaga kayo? Hindi, bubuto. Ano bang oras ang butos? Oh, Umpisa na ng excited butuhan kami na. maboto pero wala may mga ayuda. Opo, kasi 5 Gusto lang hanggang na 7 yung mga senior. Senior citizen ka na ba? Senior na ako eh. Opo, priority naman nila yung senior. Ay, 5 to 7. 5 to 7 senior. Ay, ganun. 8 ang usapan namin na Sharon. Nandyan na kayo? Hindi, nandito pa ako sa bahay, nakabihis na ako. Ang tagal ni Cheryl, di pa sila gising. Hindi pa sila gising. Ay, hindi pa gising. Ako naligo na. Excited siya nakatanggap ng ayuda. Ano? 13, Ma'am, ate may ayuda kasi siya natanggap. 13, Butiway Takahashi. Botewe Takashakashi. Sino yung mayor natin? Butiway. Butiway, sabihin mo. Butiwoy. Papunta na kasi si Tisha, hinihintay namin. Butiwoy. Si Tess. Kulog po si Sharon. Nagising na ang buwang. Sinong, di ba pati sina Julipa at Jubina? Opo, sila. Ewan po si Julie pa, hindi daw siya bubuto. Nagningning na naman. Si Juvina,